Okay, so since na pinag-uusapan natin yung mga layout view groups na yan, excuse me, ito po yung ating mga common layouts. So first, we have here the linear layout, then we have the relative layout, and then we have the table layout. So sa linear layout, ito yun. A linear layout is a view group that aligns all children in a single direction, vertically or horizontally. You will specify the layout direction with the Android orientation attribute. So meron tayong dalawang klase ng linear layout, whether ang orientation niya is vertical or horizontal. So as an example of a linear layout, we have here this user interface. So let us try creating that particular example using a linear layout. Okay? So since na gumagamit na yung linear layout, yung layout na to, ayan, yung view group niya ay linear layout. So makikita yun dito sa outline view. And we are using vertical. Yung vertical, ibig sabihin, yung lahat ng view na ilalagay natin sa loob ng ating view layout ay madi-display dun sa ating user interface vertically. Kaya sunod-sunod din pa ganito. So, paano pag ito ay naging horizontal? So, ibig sabihin, yung pagkakasunod-sunod nito, papunta naman dun sa kabilang dulo. Let us check. Change layout at gawin natin siyang horizontal. Kanina, vertical yan. Pag ginawa natin horizontal, ano ba napindot ko? Horizontal. Okay. Bakit hindi nagbago? Naka-horizontal na ba to? Ayaw mo bago, hindi natin ma-change into vertical from vertical to horizontal. So ang gawin natin, baguhin na lang natin yung orientation attribute noong linear layout na view group. From vertical, gagawin natin siyang horizontal. Save natin. Yan. So kung papansin nyo, nagbago ang itsura nung naka-display sa kanya na views. So dito na yung text view, dito na yung edit text, at yung button natin ay nawala. Saan siya napunta? Nandito siya somewhere here. Nagtago siya dito sa part na to. Hindi natin siya nakikita kasi horizontal nga yung pagkaka-display ng lahat ng view dun sa ating layout. Pag ganun siya. From here, from this side, from the right to the left. From left to right pala. Pag naman vertical is from top to bottom. Okay? So ibalik na natin siya sa vertical. Ayan. So ito na ulit sila, vertical. Okay? So as I am saying, let us try to create this example of a linear layout view group. So i-edit na lang natin to. So we can try to delete some of its parts. So tanggalin natin ito. May button ba doon? So we have, anong laman nitong linear layout na to? So we have 1, 2, 3 edit text or text boxes and 1 button. So lahat sila ay text boxes at meron isang button. So yun ang gagawin natin. So I have here already the text box. So kailangan ko pa ng dalawa. So we have here para sa to, subject, and message. So this is like something a messaging application, or pwede tayong maglagay ng email dito, yung subject, then the message of that, or the body or the content of that email. So kailangan natin ng mga text box or text fields or edit text. So syempre, since na ilalagay natin yung to, dapat email yun.
So dito mayroon tayong iba't ibang klase ng text fields. So we have plain text, person name, we have para sa password na ayan, then password na numeric. We have also the email, we have the phone, address, and meron tayong time, date, and then number. Ano? Then we also have the multi-line text. Ibig sabihin, ito yung ginagamit sa mga message na pwede mag-enter. Ano? Then we have the autocomplete text view. Ito yung mga text view na pag nag-input ka, merong isa-suggest sa'yo. Ano? So this time, we are going to use the email text field. Ilalagay natin sa taas. Ayan, dito siya. Then, yung subject, hindi natin kailangan yung person name. Ano? So, kailangan natin yung subject. Siguro yun ay, we can use a plain text for that. Then, we need a multi-line text para dun sa message. Ayan. So, lakihan lang natin itong multi-line text. Okay. So, this is the multi-line text. Then, we need to put hints or kailangan natin maglagay ng hint attribute dun sa ating mga text boxes. So, una, lagyan natin ng hint. Ito nasa taas. So, kung mapapansin nyo, sir, bakit po naiiba ang itsura nitong pangalawang edit text na drinag ninyo? So, kasi po, sa kanya naka-focus yung mouse cursor. Ano? Na kapag niran yung application, automatic na nasa kanya na yung mouse cursor at ready na mag-input ng value sa kanya. Ano? So, dapat ang mouse cursor natin ay i-focus natin or naka-implement siya kapag niran yung application or nakita yung user interface sa pinakaunang uh, text box dun sa layout. So, dapat dito yun sa una. Ano? So, ang gagawin natin, ililipat natin yun. Yung focus mula dito, papunta dito. So, pupunta tayo sa code. At alin ba yung naging dahilan para ma-focus yung edit text na yun? Dahil dito sa code na to. Ano? So, from this edit text, nabuburahin natin yan at ililipat natin siya dito sa nasa taas. Ano? Okay? So, yan. Dito natin siya ilalagay. So, ito na yung ating request focus para dun sa text box na nasa umpisa. So, pag pinunta natin sa code, ito na yung, siya na yung nakafocus. So, ibig sabihin sa kanya mapupunta yung cursor kapag naran yung application at na-display itong user interface na ito. Okay. So, paano baguhin yung font? Mamaya po. Mamaya po yung font. Font style ba? Either kung gusto mo maging Times New Roman, mga kung ano-ano pang Lucida, mga ganyan. Mamaya yun. Okay. So, ang kailangan natin munang gawin ay kailangan muna nating mag-create ng hint dito sa mga text box. Ano? Hint. So, i-right click natin yung text box na yan or edit text. Then, pag ni-right click natin yun, may lalabas na ganito at meron kayong makikita doon na edit hint. Ito. So, i-click natin yan. Then, so parang nag-create tayo or nagpapalit tayo ng text na naka-display. Ano? So, yung kagaya nung pinakita ko sa inyo kanina, ang value ng hint attribute ay isang string resource. So, kailangan natin mag-create ng string resource. Ano? So, string, yun yung lalabas na hint. And, for example, yun ay 2. Then, str2. Then, click OK. Then, nakaselect dapat siya. And then, OK. So, ito na siya. Meron na siyang hint. So, let's try putting hint on the next text box. New string. So, yun daw ay para sa subject. Then, str subject. Okay? Okay. And then, we have here the multi-line text para sa message.
So, ganun din ang gagawin. Edit hint, new string. So, ito ay message. Then, str message. For example, yun yung pangalan. Yung string resource na ginawa. Okay. Yan. Pero this time, dapat yung message na hint ay makikita natin dito sa part na to. Ano? Upper part. Ano? Kasi base dun sa example, nandun siya. Ano? Okay. So, paano natin gagawin yun? So, pumunta tayo sa ating properties window. Ano? Then, hahanapin natin yung gravity. Ano? Yung gravity po ay yun yung alignment ng text na nakadisplay dun sa isang text view, button, or text box, or edit text. No? So, kung papansin po natin, dito sa baba, so we have here the text view class para dito sa properties na to. Then, may makita tayo dito gravity. So, siya ay naka-center vertical. Ano? So, dapat siya ay ayan, naka-center vertical, then top. Ano? Kaya kung papansin nyo dito, nagbago yung location or alignment noong message na hint na nakalagay dito sa ating text box na to. Ano? So, yun yung binago ko, yung gravity. Dating naka-center vertical lang, nilagyan ko din ng top. Ano? Ito siya. Pagdating dito sa properties window. Pero pagdating sa code, pag binabal click natin yan, ano? Meron kayong makikita dito na property na gravity. Ito yon. At ito yung value niya. Naka-center vertical, then top. Ano? So, meron kayong makikita ang ganitong, ang tawag dyan? Yung bar. Ano? May bar. Na ibig sabihin nun, dalawa yung value niya. Ano? Center vertical, then top siya. Okay? Tapos, yung button natin, ito, ang position dapat niya ay nandito sa kabilang dulo. Dito. So, since alignment din ang pinag-uusapan nito, gravity yung pinag-uusapan doon. Ano? Pero, kung ilalagay natin yun, halimbawa, ito si button, di ba? Yan. Kung papansin nyo, di ba, yung iba, nagtatanong sila, sir, may error po yung gawa namin. Ano? Wala naman po kaming ginawa, pero may error siya. At ito yung kalimitan na nakikita nila. Yan. Yung kulay yellow na yan. So, hindi po error pag yellow pa lang. Ano? Warning pa lang yun. Okay? Kapag naging red, yun na yung error. Yun na yung dahilan para hindi gumana yung application niyo. Ano? Katulad ng nakikita nyo dito sa Splash project na to, itong project na to, meron siyang red na nakalagay na X. So, yan yung may error. Pero dito sa gawa natin, yan, na meron lang na yellow something na warning, hindi pa yun error. Ano? Warning lang. Ano? Okay? So, sabi dito, di ba kanina, nilagyan natin ng hint yung button. Sabi dyan, ang warning sa atin, hard-coded string daw yung this is a button. So, dapat string resource ang gamitin dito. The same thing din dun sa text na nakalagay. Ano? So, kaya kailangan natin palitan ng text na nakadisplay si button. Ano? So, para palitan ang text na nakadisplay dun sa button, i-right-click natin dun sa button, then edit text. So, click natin yung new string, then, ang ilalagay natin is send. tr send. Okay? Then, click OK. So, select natin yung string na gina-8, then, click OK. Then, after that, kailangan natin i-position itong button na to dito sa right side ng ating layout. So, para gawin yun, ang pinag-uusapan natin na attribute is the gravity again. Pero hindi yung gravity na katulad nung kanina na position ng text sa loob ng string. Ano? Ito, ang pinag-uusapan natin gravity dito sa button na to ay position niya inside the layout. Ano? Kasi ito yung layout na itong buong to, di ba? Yung malaking white na yan. So, saan natin ipo-position to? So, pagdating dito sa positioning niya,
layout gravity ang, ang attribute na ilalagay doon. Ano? So, kaya kung mapapansin nyo dito sa edit text, meron siyang Android gravity. Ano? Pero kung ipoposition naman natin si button sa either part of the layout gravity ang nilalagay doon. So, kung dito sa code natin yung gagawin, ang ita-type natin dito is layout gravity. Yan. Ano? Compared dun sa kanina na Android gravity lang. Ano? So, we have the layout gravity na ang value, yan, ito yung pwede niya mga maging value. Ano? The same way, nung gravity kanina sa taas. Ano? Magkaiba lamang sila ng implementation. Okay? So, ilalagay natin siya ay sa right. Okay? Check natin kung nagbago. Ayan. Okay? So, ang layout gravity nito ay right. So, paano nangyari yun? Using this attribute and this right na value. Okay? At mapansin niyo yung button ay napunta na dito sa right side ng ating layout. Okay? So, yan yung itsura ng isang linear layout na user interface. Ano? Ginagamitan ng isang linear layout na user interface. Okay? Ayan. No? Mamaya na natin i-run yung application. Ano? After nating makreate yung iba pa rin na mga layouts. Okay? So, the next common layout is the relative layout. Ano? So, relative layout is a view group that displays child views in relative positions. Ano? The position of each view can be specified as relative to siblings elements such as to the left of or below another view. So, paano ba nangyayari yun? Okay. Katulad nung ginamit nyo dun sa splash screen, kung ang sinundan ninyo ay yung nandun sa module, yung splash screen na meron dun ay relative layout. No? So, let us try creating another activity in our application in order to implement the relative layout view group. Okay? So, I am going to create another activity. So, inside the source folder, under nung package ng ating application, right-click on this one, then click the new menu, then kailangan natin mag-create ng Android activity. So, we are going to click on other, then select natin yung Android, tapos select natin si Android activity. Click natin yung next, then we need a blank activity. So, ito lang isa-select natin, then click next. Okay, so we are going to rename our activity because main activity is already nag-i-exist na siya dito sa ating project. So, gawin natin for example is second activity. Then, activity second, ang pangalan ng layout na nakakonect sa kanya. Click finish. And now we have here our second layout. May hello world na naman siya. So, let us try deleting this text view. And as you can see in our outline view, here, in this part, makikita nyo na agad na relative layout ang ginagamit niya. Ano? So, sabi kanina doon sa presentation, yung positioning ng mga views na inilalagay sa loob ng isang relative layout ay yan, naka-display in relative position. Ano? So, nadi-display yung mga views na ilalagay natin dito relative dun sa mga kasama niyang views sa loob. Ano? Like for example, ano? Gawin natin yung example na nandito sa ating relative layout. Ito ba yun? Yan. So, ito yung example ng isang relative layout na user interface ang gamit. So, pero bago natin gawin yan, tingnan muna natin yung mga layout properties. Ano? So, ito yung isang layout properties ng relative layout. Ano? So, Android layout align parent top. So, ito isang property na kapag siya ay true,
makes the top edge of this view match the top edge of the parent. Ano? So, pagdating dito sa layout, ano, kung magdadrag tayo ng isang, ano ba yung nakalagay dito? Text view din. Okay, sige. Magdadrag tayo ng isang text view. So, dito sa layout, maglalagay ako ng text view na plain text. Ayan. So, i-drag natin dito. Ayan. Mapapansin nyo, habang hindi ko pa binibitawan yung aking text view na dinadrag sa layout, meron kayong makikitang attribute. At yun yung sinasabi kanina, align parent. Ayan, align parent attribute. And it's either top or left. Top or left. Ayan. Kasi, kung mapapansin ninyo, idinidikit ko yung aking text view dun sa mismong top edge at left edge ng aking layout. Ano? Pag binitawan natin siya, ayan. So, kung mapapansin nyo dito sa top, sa may gilid dito, ayan, at makikita nyo yung green na arrows dito sa gilid, sa left side, at dito sa top side, ibig sabihin, noon, ay naka-align yung ating text view dun sa top edge ng ating layout at sa left edge ng ating layout. Ano? Kasi po, itong layout na to, which is a relative view, ang parent view group na nagko-contain sa kanya. Ano? So, kaya, papansin nyo, true pareho yun. Ano? Kapag nilipat natin itong text view na to, the text box, dito sa kanang bahagi pala, yan, nandun na siya. Taas natin ng konti. Ayan. Magbabago yung attribute na na-declare na naka-true ang value sa kanya. So, kung mapansin niyo, parent right naman siya. Ano? Hindi na parent left kasi nandito na siya sa right. Ano? Pero naka-top pa rin siya kasi nandito pa rin siya sa top. Okay? Pag ilagay natin siya sa baba, dun siya magiging bottom. Liit-liitan natin para makita nyo. Ayan. So, dito, nakalagay na doon, align parent bottom, true, and parent right, true. Okay? Paano pag nilagay natin siya sa gitna? Halimbawa, dito. Ayan. Ayan, sa gitna siya. So, siya ay align parent top at naka-center horizontal, which is also true. Okay? So, yun yung ilan sa mga attributes pagdating sa relative layout. Ano? Yan, ito naman ay layout center vertical. If true, centers this child vertically within its parent. Then, we also have the layout below. Positions the top edge of this view below. The view is specified with a resource ID. Then, we have the layout to right of. Positions the left edge of this view to the right of the view is specified with a resource ID. So let us try applying those some properties on our example layout. So, una, kailangan natin ng text view at ito na siya. Ano? Ayan. Yan yung text view natin. So, yung mga attributes na sinasabi ko kanina, hindi tayo ang naglalagay nun. Ano? Kapag binago mo yung position ng view mo sa iyong layout, automatic yun na nagbabago. Ano? O, pag tingin natin sa code, ang code nito, ganyan. So, merong align parent left, align parent top. Pag binago natin ang position yan, magbabago rin yung nakalagay doon. No? Ayan, o, nakita nyo na. Ito, may lumabas na margin right at merong margin top. Kasi medyo lumayo dun sa edge nung parent na view group yung ating edit text. Kung i-asik-asik natin ang konti yun. So, ang natira lang, margin right, 36 dp. Ano?
Pero ang position talaga nito ay dapat ay dito sa top side. Top side, tapos medyo mahaba ng konti. Yan. So, pansin nyo, tatlo na yung kanyang attributes na lumalabas dito. So, align parent top, ito yun. Align din siya sa left, at align din siya sa right. Then, ang kailangan nating next is, I think this is date picker and time picker. Ano? Pero di tayo muna gagamit ngayon. Gagamitin lang natin ay text box na merong naka-display na ganong value. So, gumamit tayo ng plain text dito. Yan, meron tayong plain text. Tapos, another plain text. So, plain text na lang muna. Ano? Ayaw lumiit. Okay. So, tanggalin muna natin yan. Kung papansin nyo, nung nag-drag ako ng pangalawang edit text, lagyan mo nga natin ito ng laman para makita na siya. Ano. Edit, hint natin muna to. Lagyan natin ng hint. Lagyan natin reminder name daw. Reminder name. Then, strrem, for example. Tapos, dito, lagyan natin ng text muna, for example. Wala siyang text. So, lagyan natin text. As based sa example, nakalagay Wednesday, June 12, for example. Okay. So, medyo liitan natin yung text box, pero hindi siya lumiliit. Yan. Nung drinag natin to, yan. Kung napapansin ninyo, yan, yung mga arrow, green lines and arrows na nakikita nyo, yan yung nagsasabi ng position niya. Ano? Kung hindi nyo man nakikita na maayos, eto, yan. So, baka nakita nyo na maayos ngayon. So, hindi na siya naka-align parent top right kanina kagaya nitong isa. Ano? So, ito naman, ang relative position nito ay itong nasa taas natin na text box. Ano? O, pamansin nyo dito, so, siya ay naka-align sa baba nung edit text 1. Kaya kung mapapansin nyo dito, below then edit text 1. So, ito ay naka-align below nitong edit text 1 na to. Ano? Then, naka-align left siya. Ano? Align left. Dito yon, di ba? Align left katulad nung sa edit text 1. So, kapantay nung sa edit text 1. Ano? So, kunyari, dadasog natin yan dito. Yan. So, nangyari, inalign ko na itong text box na to. Yan, naka-align parent left siya dito sa ating layout. Ano? Hindi na dito sa edit text 1. Pero, naka-align pa rin siya below the edit text 1. Kaya mapapansin niyo may arrow pa din dito na kulay green. Ano? So, pagdating sa relative layout, medyo mahirap pasunodin yung mga views na nilalagay natin sa layout natin. Ano? So, mahirap i-drag kung saan dapat mapupunta yung mga view na kailangan natin dun sa ating user interface. Ano? So, minsan, ayaw sumunod. Minsan, napapasunod naman. Pero, kalimitan, kailangan tama yung positioning na gagamitin mo para dun sa specific view na yun. Ano? Katulad ngayon, di ba? Need ko pa ng isang text view or edit text box na dapat katabi nito. Ano? Pero pag nag-drag tayo, yan, ito yun, di ba? So, mahaba din siya.
ayaw niyang lumiit. Ano? Pero para masunod yung kanyang width, gawin natin yung width na, for example, 100 dp lang. No? Ayan, maliit na siya. Okay? I think magkakasya dito siya. Para magkasya dito, paliitin natin yung width nito. So, ang gagawin, imbis na wrap content yun, ang ibig sabihin ng wrap content dito, ano, kung gaano kalaki yung nasa loob, kung gaano kalaki yung width nun, yun din ang susundin ng edit text na yun. Ano? So, para hindi sumunod na ganun, ang mangyari, i-specify nyo yung gusto nyong width para dun sa edit text or kahit anumang view na yan dun sa inyong layout. So, for example, ilalagay natin is 200 dp ang size.